ng baby ko. Aga magising ni Mother Just talaga, oh. Baka call center natin yan. Ay, si Mia. Hoy, Mia. Sumubuhangin. Ang ganda. Good morning, Bob. Hi, Tay. Ayan, kakabang. Parang di bagay talaga sa akin magpupunta. Tour namin kayo sa Boracay. Hoy, Mia. Ang ganda ng weather naman. Mag-comment ka. Good morning, beautiful. Good morning. Kainin mo. Epal mo. Chigal, kainin mo daw yung buhangin, sabi ni Mia. Annyeong! Walk out Loreto. Hi, Cousin. Sexy Hi, queen. Cousin. Cousin ka. Galing ah. Ito kasi. Live mo na ba ako, ma? I love you. Busog, lusog. Wash Ang out, lambot, oh. Jessie. Wash out. Papaling ka. Mapaling talaga, oh. Hello po, ma'am. I miss you. Good morning. Ay, sure ang baby ko. Nakikita mo pa ba? Hindi na eh. Mga idol, ingat po kayo. Thank you. Thank you. Malabo po kayong dalawa. Hi, thank you. Kapampangan din pala. Ang pangit Hi, ko. Josh. Yung may eyeballs ko. Yabang. Anto, sa Boracay po. Hi, John Paul. At chika, fam. Hi, Bonbon. Afam. Afam na afam yun. Ano station yan, idol? Station 1. Sino nandito sa Boracay? Wow, ang cute at sexy. Crush ko na. May boyfriend na. Kailan ka pa gumanda? Hoy, Mia! Di ako nakikipagbiruan. Ano kanya live? Mag-swimsuit ka. Naka-swimsuit kami, syempre. Naka-duster kami. Walang magawa yun. Hindi na nakikita talaga. Lumulubog na yung paa ko sa buhangin. Sana all may jowa. When kaya? Hello sa 31 viewers. Wow! Ang feeling. Wow, ang ganda mo, idol. Thank you. Really struck ko. Ang linis ng tubig. When ulit? San naman? San naman next? Saan nyo gusto? Wow! Cebu. Sabi ni Mama. Pag Cebu na ako. Wow!
Saan ba? Palawan! Kapag Palawan na. Ah, kami hindi pa. Bigyan mo na lang kami pang Palawan. Pala mo ko. OMG sis! Nag-subscribe. Good. Ah! So guys, kung gusto nyong nagbi-beach kami, subscribe na sa aming aluwa. Malapit na namin gawan namin. Hi daw sabi nung teammate ko nung high school. Oy Charles, go. Live to. Hi! Ah! Uy, Sandra Lacandazo is watching. The Philippines, I really like here. Like, it's so... What the fuck? Imported to eh, charot. Yeah, imported siomai. Ano sabi mo? Alis na ba tayo? Tara na pa, maaga tayo makauwi. Para makapag-station 3 tayo. Bobby yung mga... Tulaan mo kung saan to. Gastos ko ah. Aray! Tara na! Bye, guys. Bye! See you later! Later! Bye!